Hello MeRaquel friends! Okay, in this video ay tayo po may bagong project na gagawin. Ito po ay ang bag charm, no? So, ang bag charm po, yung grape, no? Grape inspired bag charm po ang ating gagawin. Kagaya po nito. Ayan. Po ba? Para po siyang grapes na pero bag charm po siya. Kumbaga, isasabit po natin siya sa bag, ganyan, or sa wallet natin. At meron na po tayong bag charm na itsura po na grapes. Okay, so, umpisahan na po natin. Ito po muna. Ito po ang ating mga materials. Okay? So, kailangan po natin ng round nose, ng flat, no? Flat nose na plier and cutter. Pareho lang din po ito na flat. And cutter. And then, meron po tayong mga head pins. Yan. Head pins. Ito po yung key hook. Keychain hook. Tapos, meron din po tayong key ring. Malaki. At metal charm. And then, meron din po tayong chain. Maliit na chain. Siguro, mga 6 ano lang po. Mga 6 lang po na piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maikli lang po. Ayan. And then, yung ating pong mga jump rings. Ayan. Jump rings. At syempre, yung ating mga beads. Ayan. Kulay violet, no? Para mukhang grape siya. Violet beads. At para sa mga dahon naman natin ay green. Okay, so umpisahan na po natin. Una po, ang gagawin natin, itong mga beads natin, gagawa po tayo ng loop. So, yung head pin, ilalagay po natin sa ating beads. Yan, ganyan. Tapos, ikakat po natin yung sobra. Usually po kasi, ang sukat natin ay yung sa daliri lang po natin. Kung ano yung haba ng daliri natin. Ganyan. So, ikakat po natin tong excess na to. Ganito. Bababa. Ingat po kasi tumatalsik po yung maikli. Kaya dapat mas maganda kung may salamin kayo or protection o pipikit kayo, no, para hindi talaga mapapasukan yung mata. Okay? So, pagka nakat po natin, so ganito, no, ganyan na po siya, parang kasukat ng daliri natin. Gagawa po tayo ng loop or yung bilog. So, gagamitin po natin yung round nose. And then, mula po dito sa taas, iikot po tayo ng papasok. Yung ganito po. Ganito. Yan. Yan. So, para makagawa tayo ng loop or bilog. Make sure po na nakasara talaga siya dun sa ilalim. Dun sa pinakahuli para walang hindi matatanggal kapag isinabit na po natin siya sa keychain ring. Ganun. Okay. So, lahat po ng beads, ganyan. Ganyan po ang gagawin natin. So, sukat po natin dito. Ikat po natin yung excess. And then, maglo-loop po tayo. Maglo po tayo ng loop. Kung napanood nyo po yung video ko sa paggawa ng keychain, parang same lang din po siya. Yan. So, lahat po ito ng beads natin, ganun ang gagawin natin. Ikat po natin yung excess. And then, make pasok po. Yan. Basta po magkaroon siya ng lahat po ito, no? So, natin. Mariho. So, lahat po.
sinabit natin. Dali. So, dito na po tayo sa ating mga gagawing dahon, kulay green. So, same lang din po. Cut natin yung excess. Tapos, gagawa tayo ng loop. Ayan. So, lagayan po natin yung pinhead. Cut yung excess. And make a loop. Sa ating dahon. Okay, so pagka nagawa na po natin siya ng loop, ngayon, ang susunod po natin gagawin, ito pong ating keychain hook, ilalagay po natin itong keyring. So, ito, i-open nyo lang po itong keyring. Yan, open. Yan. Ibubukan niyo po ito. Tapos, ipapasok niyo po dito. Dito sa bilin nito. Yan. Tsaka iikot. Yan. Para nakasabit na po siya. Okay? So, pagka naiano na yan, ito po namang metal charm. So, iba-iba po yung metal charm kahit anong gusto niyong design. Kukunin natin yung flat nose. Kukuha tayo ng ating jump ring. Okay. So, hanapin natin yung opening nito. Yung parang pinakabukasan niya. Ito po, yung kung saan pwede natin ibukas. Yan. Kailangan natin ng another flat nose para ibuksan siya. Yan. Yan. So, nakabukas na siya. Pag open na siya, ilagay po natin yung ilusot natin yung ating metal charm. Yan. Tsaka po natin siya ilalagay dito sa taas sa ating keychain hook. Ating keychain hook. And then, saka natin siya i-close. Close na siya. Ayan. Okay, so, ayan po. Nakakabit na yung ating metal charm. And then, sunod po, ikakabit natin yung ating chain. So, kuha po tayo ng another jump ring. Ayan. I-open po natin ito. I-open. Tsaka natin ilalagay yung chain. Kabit. And then, isasabit po natin siya dito sa ating keyring. Ayan. Isasabit po natin. Ganyan. And then, i-close. Tsaka natin isasara. Ayan. Okay. So, make sure po nakasara talaga siya. Kasi lalabas yung ating chain pag malalagpas. Sorry. Ayan. So, ayan na po yung itsura niya. Ngayon, dito po sa mga chain natin, ilalagay yung ating mga beads na nilagyan ng hole. Ay, loop pala. Loop. Okay. Ayan. So,
mag-uumpisa po tayo dito sa baba. Okay? Open natin to. Yan. Jump ring. Open natin. And then, yan. Kuha na po tayo ng ating violet bead. Sabit natin. And then, ilalagay po natin dito sa pinakababa. Yan. Then, close. Make sure po talagang nakasara siya. Para hindi malaglag ang ating ganyan. So, per isang chain, isang ganito, 3 beads ang ilalagay po natin. So, nakaisa na tayo. Maganda kung iba-iba. Assorted po per chain. Hanapin natin yung opening nito. Yan. Ganyan. So, nakabuka. Lagyan natin yung ating bead. Tapos, ilalagay po natin dito. Sabit natin. Then, i-close. Yan. Ay. So, yan. Naka-close na. Check natin kung talagang close. Konting nakabuka pa. Yan. Okay. Sunod, another So, ganun lang po, paulit-ulit lang. Yan. So, open. Sabit natin yung bead. Yan. Ilagay natin ulit dito. And then, i-close. Yan. So, sa isang chain po, 3 beads. Yan. So, susunod, dito na po tayo sa pangalawa. Dito naman sa pangalawang chain. 3 beads din po. Okay, so, yung picture. Yan. Yan, pangalawa. Close. Next. Pangalawa pa rin po tayo. Okay. Sa pangatlong chain. Okay. Ito, yun lang, pare-pare lang. Okay, so ito na po yung violet. So mukhang ano na po siya, di ba? Grapes. Ngayon, lalagyan na po natin siya ng mga dahon. So, same procedure lang din po. Open natin yung jump ring. Yan, lagay natin yung ating kulay green. And then, yung ilalagay natin siya sa chain. And i-close. Okay, next, ganun din. Open jump ring. Open. Sabit natin yung green. So, dun din po sa same chain. Lagyan natin para magkumpulan sila.
tayo dito. Close. Ay. Baba. Open. Ayan. Ayan, mamahal siyang dako. Sabit natin. Kahit copy. Ayan. Okay. So, ayun ako. Yan na yung ating nagawang bag charm na grapes. Ayan. Ganda. At meron na po tayong ibang mga nagawang iba-ibang color. So, may nagawa na po tayong yellow, orange, and red. So, bumili po tayo ng resealable na plastic para maganda dito. No? So, resealable siya para pati itong plastic na to ay very reusable. Magagamit pa natin sa iba. So, ito yung red. Ayan. Diba? Ang ganda. Bag charm. Diba po yung mga grapes, diba sinasabit natin sa pinto para papaswerte lalo na sa bagong taon. Pwede po natin siyang isabit sa ating mga bag, sa ating wallet. O, diba? Lucky wallet, lucky bag. Ganyan. Ayan. O, diba? Ang ganda. Nako. Maganda po itong pangregalo lalo ngayong malapit na Pasko. Maganda pang business. Ayan. Okay, so I hope may bago po kayong natutunan ngayon at na-inspire ko po kayo na gumawa ng sarili nyo. Okay, so marami pong again salamat sa inyong time sa panonood. God bless you.